Sa ilang oras na paglalakbay nila Pio Carpio, nadapo na nga sila sa Siraway. Ramdam nila ang hindi ordinaryong presensyang nakapaligid sa lupaing yun, na siyang naghuhudyat sa kanila na nasa lupain na sila ni Ginang Cedes. Ang lahat ng mga kaanib ng samahan, nararamdaman ang presensya ni Mamang sa oras na makatungtong sila sa lupain ito. Dahil sa mga naramdaman noon nila Pio Carpio, matinding pag-iingat ang kanilang ipinatupad. Kailangan kasi nilang mag-ingat, gawa ng meron silang kasamang nilalang na paniguradong hindi magugustuhan ni Dadoy man o ni Mamang. Habang binabagtas nila ang daan patungo sa lupain ni Dadoy, panay ang pagsipat nila sa paligid. Meron kasi silang nararamdaman na kakaiba na para bang merong nagmamasid sa kanila na hindi nila nakikita. May kalayuan pa noon ang lupain ni Dadoy, kaya nananatiling alerto sila Pio Carpio. Sa pagsapit ng hapon, doon nga nag-iba ang ihip ng hangin sa paligid. Habang sila ay nakasakay sa kanilang mga kalabaw, bigla silang napatigil nang makasipat sila ng kakaibang nilalang na tumatakbo ng mabilis sa talahiban di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Nagliliwanag ang buong mukha ng nilalang na yon, kaya hindi ito gaanong masipat nila Pio Carpio. Animoy, isa itong aso kung sisipatin na halos 2 beses ang taas sa isang ordinaryong aso. Habang pinagmamasdan ito nila Pio Carpio, pinatigil nila ang kanilang mga kalabaw upang magmasid sa paligid. Ilang minuto lang ang lumipas ng kanilang pagmamasid, biglang sumigaw ang isa sa kanilang mga kasama ng, "Ermitanyong Carpio! Papasugod na ang mga demonyo!" Nang marinig ito nila Gonzalo, agaran din nilang tiningnan ang kinaroroonan ng kanilang kasama. Kitang-kita nila ang isang nilalang na papasugod sa kanila, kaya ang ginawa noon nila Pio Carpio ay tumalon sa kalabaw na kanilang sinasakyan. Segundo lang noon ang pagitan nang tuluyang mawasak ang kangga dahil sa pagsugod ng nilalang na yun. Doon na din nasilayan nila Pio Carpio na halos kasing taas na ng kapre ang tindig ng nilalang. Dahil sa liwanag na nanggagaling sa mukha nito, hindi yun nagawang masilayan nila Pio Carpio. Dahil sa bilis ng mga pangyayari noon, tila ba nabigla ang mga kasamahan ni Pio Carpio. Ang iba sa mga ito ay hindi na gaanong nakakapag-isip ng tama nang sa hindi malamang dahilan. Maging si Gonzalo noon, walang kaide-ideya kung ano ang nilalang na nasa kanilang harapan. Nang wala nang nakikitang paraan si Pio Carpio, tinawag na nito ang gudur upang maging katulong nila sa labanan. Kinuha na din ito ang palakol na pinangangalagaan ng gudur upang maging handa sa anumang maaaring mangyari. Dahil sa ginawa noon ni Pio Carpio, napilitan na din ang mga kasama nito na ilabas na ang kanilang armas sa pakikipaglaban. Karamihan sa mga albularyong kasama nila ay puro mutya at agimat ang karga. Nang masipat ni Gonzalo ang ginawa ng mga ito, agad naman siyang nag-usal ng mga engkantasyong kanyang ginagamit sa pagpapalit ng kanyang kaanyuan. Ang mga kalabaw noon nilang sinasakyan, paisa-isa nang nagsisipulasan dahil sa ginawa ng nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, agad din namang gumawa ng aksyon sila Pio Carpio. Nang akmang papaligiran na nila ang nilalang na yon, agaran din itong umalis sa kanyang kinaroroonan. Doon na nasipat nila Pio Carpio ang buong kaanyuan nito. Ayon kay Gonzalo, na ang nilalang na kanilang nakalaban noong mismong gabi ay merong mahahabang kamay at mga paa. Para itong aso kung tumakbo,
Pero ang anyo ng nilalang na yon ay napakalayo sa kaanyuan ng aso. Maihahalin tulad mo ang wangis nito sa tao na siyang labis na ikinagulat nila Gonzalo. Animoy isang nilalang yon na nakatakas ng impyerno kung iyong titingnan. Maliban sa mga mahahaba nitong braso at binti, meron din itong mapuputlang mga balat. Wala itong buhok sa ulo at meron itong nagsisitalasang mga kuko. Ayon kay Pio Carpio, na isa yung engkantong itim na kalimitang kumakain ng mga diwatang nangangalaga sa kalikasan. Ang hindi noon maintindihan ni Pio Carpio ay kung bakit nagawa ng nilalang na yon ang umatake ng tao. Sa paglipas ng minuto, hindi na muling nasilayan nila Pio Carpio ang nilalang. Pinili nilang tawagin na ang kanilang mga kalabaw upang makapagpatuloy na sa kanilang paglalakbay. Hindi na nila ginawang magpahinga noong mga oras na yon dahil sa mga posibilidad na maaaring hinihintay lamang silang makatulog ng nilalang na kanilang nakaharap. Sa pagdating nila sa lupain ni Dadoy, pinili nilang hanapin kaagad ang kubo nito. Hindi pa man noon sumasapit ang 12:00 ng gabi, kaya medyo marami pang oras sila Pio Carpio. Nang marating na nila ang lupain ni Dadoy, kahit papaano ay naging panatag na ang kanilang kalooban. Alam nilang hindi na sila masusundan ng nilalang, gawa ng napakaraming baong pangontra ni Dadoy sa kanyang lupain. Tio Carpio, sigurado ho ba kayong ito ang daan patungo sa tahanan ni Dadoy? Masyado na kasing madilim sa paligid. Baka ho naliligaw tayo. Wika ni Gonzalo habang patuloy silang naglalakbay. Hindi na kasi noon mapakali si Gonzalo, gawa ng wala na siyang ideya kung saan sila tutungo. Dahil na din sa kasabikan ni Gonzalong makita si Dadoy, kaya halos hindi na talaga ito mapakali sa pagtunto nila sa tahanan ni Dadoy. Kumalma ka lang dyan, Gonzalo. Mararating din natin ang tahanan ng taong nais mong kausapin. Huwag kang mag-alala. Nasa tamang direksyon tayo. Sagot naman ni Pio Carpio. Matapos makapagsalita ni Pio Carpio, pinili na lamang tumahimik ni Gonzalo. Wala din naman siyang magagawa noong mga oras na yon kung hindi ang magtiwala sa kanyang tiyuhin. Wala din naman siyang kaalam-alam sa lugar dahil unang beses niya pa lamang roon nadapo. Sa paglipas ng oras ng kanilang paglalakbay, nadapo sila sa isang bahay na naroon sa gilid ng palayan. Dahil sa wala na sila noong pagpipilian, naglakas loob na silang lumapit sa tahanang kanilang nasilayan. Tao po! Tao po! Wika ni Pio Carpio habang ito ay kumakatok sa pintuan ng bahay. Nang marinig ito ng mga tao sa loob, agad din naman siya nitong pinagbuksan. Kasabay ng pagbukas ng panauhin ay ang pagbati dito ni Pio Carpio. Magandang gabi ho, Manong. Pwede ho ba kaming makitulog sa inyong pamamahay? Kahit sa labas lang ho. Ayos na ho yun sa amin. Wika dito ni Pio Carpio. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito at ngumiti. Agaran itong bumalik sa loob ng kanilang tahanan upang kumuha ng kumot na siyang gagamitin nila Pio Carpio. Merong kasing maliit na papag sa bahay ng magsasakang iyon, kaya doon sila Pio Carpio pinatulog. Binigyan na din sila ng matanda ng kanilang makakape upang hindi sila lamigin sa buong magdamag. Kahit siksikan man noon sila Pio Carpio, naging maayos naman ang kanilang tulog. Dahil sa nais ding magpahinga noon ni Gonzalo, nakipagsiksikan na din siya sa mga kasama nito. Iniwan nila ang kanilang kalabaw na nakatali sa isang nyug
na merong mga kokonting damong maaari nitong kainin. Sa pagsapit ng umaga, halos inabot na sila ng bukang liwayway dahil sa himbing ng kanilang pagkakatulog. Nang magising sila Pio Carpio, agad din naman nilang isinaayos ang kanilang mga gamit na siyang daladala nila sa kanilang paglalakbay. Maayos silang nagpaalam sa pamilya ng tahanang yon bago nila napiling muling tahakin ang daan patungo sa tahanan ni Dadoy. Hindi na nila nagawa pang tanungin noon ang magsasaka dahil sa kanilang pagmamadali. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, narating na rin nila sa wakas ang tahanan ni Dadoy. Masayang-masaya noon ang mga kasama nila Pio Carpio dahil ang buong akala nila ay naroon si Dadoy sa kanyang pamamahay. Si Gonzalo noon, halos hindi na mapakali dahil sa labis na kaba nitong nararamdaman. Sa paglapit nila sa bahay ni Dadoy, pinili ni Pio Carpiong samahan si Gonzalo. Di rin muna sila nagpadalos-dalos na lumapit sa tahanan nito dahil sa maaaring alam ni Dadoy na nandoon si Gonzalo. Habang naglalakad papalapit sa bahay ni Dadoy ang iilan sa mga kasama ni Pio Carpio, pinili nilang magmasid na lamang sa paligid. Alertong-alerto noon si Gonzalo, gawa ng maaaring lumitaw si Dadoy kahit saang direksyon sa kanilang kinaroroonan. Sa pagpasok ng mga kasama nila Pio Carpio, pinili nilang dumistansya sa pamamahay nito. Ilang minuto pa ang lumipas, paisa-isa nang nagsilabasan ang mga kasama ni Pio Carpio na hindi kasama si Dadoy. Doon nila napagtanto na si Dadoy ay wala sa pamamahay nito. Ermitanyong Carpio, baka ho, umaga pang naglibot si Ginoong Dadoy sa lupain nito. Hanapin po natin. Wika ng isa sa mga kasama nilang albularyo. O sige, lilibutin natin ang lupain ni Dadoy. Iwan niyo na muna ang mga gamit natin dito upang hindi tayo mahirapan sa pag-iikot. Sagot naman ni Pio Carpio. Nang maayos na nila ang kanilang mga gamit, nag-umpisa na silang maglibot sa lupain ni Dadoy. Dahil sa napakalawak ng lupain yon, halos inabot sila ng buong araw kakaikot sa lugar. Kahit anong paghagilap ang gawin nila Pio Carpio kay Dadoy, bigo silang makita ito. Sa pagbalik nila sa tahanan ni Dadoy, pinili nilang muling pasukin ang bahay nito upang makasigurado. Dahil sa wala naman silang nakikita sa pamamahay ni Tatay Dadoy, pinili nilang tunguhin na ang pamamahay ni Mamang. Wala na silang sinayang na oras noon dahil sa marami pang gagawin ang kanilang pangkat sa mga susunod pang araw. Tutungo pa kasi sila sa Siocon upang bisitahin ang kaibigan ni Pio Carpio na si Roming. Malayo man noon ang pamamahay ni Mamang sa tahanan ni Tatay Dadoy, hindi ito alintana nila Pio Carpio. Si Gonzalo noon, hindi na mapakali dahil sa sobrang pagkabahala para sa kanyang kaligtasan. Kapag si Mamang na kasi ang humarap kay Gonzalo, tiyak na walang magagawa sila Pio Carpio. Huwag kang mag-alala, Gonzalo. Hindi naman ganong kalupit si Mamang para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Magdedesisyon lang itong kitilan ka ng buhay kung nakagawa ka sa kanya ng pagkakamali. Pero kung wala naman, makakausap naman natin ng maayos si Mamang eh. Kung hindi mo na itatanong, Gonzalo, marami nang ginamot si Mamang na aswang na ibinalik niya sa pagiging tao. Mahirap paniwalaan, hindi ba? Pero alam mo ba, si Mamang lang ang namumukod tanging nilalang, ang may kakayahang maibalik ang isang pagiging aswang sa pagiging isang normal na tao. Yan ang dahilan kung bakit naiiba si Mamang sa lahat
Hindi porket malakas ang iyong karga at marami kang mga kasangga na hindi sukat akalain ng lakas, ay ikaw na ang pinakamagaling. Hindi doon yun nasusukat, Gonzalo. Nasusukat lamang ang pagiging malakas kung kaya mong bumalanse sa pagitan ng mga mabubuti at ng mga halangang kaluluwa. Yan ang alas ni Mamang Gonzalo, ang pakikipag-usap sa magkabilang panig. Mahirap gawin yan dahil nangangailangan ng matinding pagkakasunduan upang kayo ay makapag-usap ng maayos. Wika ni Pio Carpio. Kahit na po, Tio Carpio, natatakot pa rin po ako eh. Sa ngayon nga, hindi ko na alam kung ano ba ang nararamdaman ng katawan ko. Baka dahil to sa mga pangontra ni Dadoy sa lupain niya. Nanginginig ako, Tio Carpio. Tingnan ninyo ang mga kamay ko. Sagot naman ni Gonzalo. Nang marinig ito ni Tio Carpio, tumawa lang naman ito sa sinabi ni Gonzalo. Dahil sa gabi na noong mga oras na yon, muli na namang naghanap sila Pio Carpio ng kanilang matutuluyan. Wala sila noong nakitang bahay, kaya wala silang ibang pagpipilian kung hindi ang matulog sa damuhan. Dahil sa naroon sila Pio Carpio noon sa bukiri ng Siraway, agara naman silang nakahanap ng angkop na lugar na pwede nilang pagpahingahan. Ang piniling pagpahingahan noon nila Pio Carpio ay sa isa sa mga tanawang nakabaon sa Siraway. Kakausapin niyang muli noon si Haring Rufus upang maipadala ang mensahe nito tungkol sa kanilang nalaman sa lugar ng kanilang pinuno. Kahit nasa malapit lang noon ang mga kasama ni Pio Carpio, para bang hindi ito alintana ng ermitanyo. Habang nag-uusal noon si Pio Carpio, patuloy ang ginagawa niyang pag-ikot sa tanawan. Sa pagtagal ng ginagawa nito, doon nasipat ni Gonzalo ang kakaibang nangyayari sa paligid. May mga malalaking alitaptap siyang nakikita na dumadapo sa bato, at ang iba naman sa mga ito ay lumilipad sa itaas ng ulo ni Pio Carpio. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na namang nakasipat si Gonzalo ng isang ginintoang kamay na umahon sa loob ng bato. Sa pagkakataong yun, anyong tao na ito, pero hindi pa rin naiwasang mamangha dito ni Gonzalo. Bukod kasi sa kulay ginto ang balat nito, labis ding nasisilaw si Gonzalo kapag nagtatangka siyang titigan ito. Nang makalabas na ito sa tanawan, doon bumungad kay Gonzalo ang napakakisig nitong pangangatawan. Habang nakikipag-usap dito si Pio Carpio, patuloy pa rin sa pagmamasid si Gonzalo. Ilang minuto pa ang lumipas, merong kumalabit kay Gonzalo. Agaran din niya itong sinipat upang alamin kung ano ang pakay nito. Gonzalo, hayaan mo na lang dyan si Ermitanyong Carpio. Halika, sumama ka sa akin. Magluluto tayo ng ulam. Wika ni Samuel matapos nitong kalabitin si Gonzalo. Nang marinig ito ni Gonzalo, wala na siyang nagawa kung hindi ang pagbigyan ang nais ni Manuel. Naging abala noon sila Gonzalo sa pagluluto, kaya hindi na niya gaanong nasilayan ang pinaggagawa ni Pio Carpio. Matapos nilang makapagluto, agad din naman nila itong nilantakan. Matapos nilang kumain, isa-isa na ding humanap ng pagpopwestuhan ang mga kasamahan ni Gonzalo. Si Gonzalo noon, piniling tumabi kay Samuel at kay Pio Carpio upang marinig ang pinag-uusapan ng mga ito. Ayon kay Gonzalo, nang tumabi na siya kay Pio Carpio at kay Samuel, narinig niyang pinag-uusapan nito ang tungkol sa naging usapan ni Pio Carpio at ng engkantong nagngangalang Rufus. Nabanggit noon ni Pio Carpio
na maaaring matagalan umano si Rubeng tumungo sa norte, gawa ng patindi na ng patindi ang mga nangyayari sa kanilang lugar. Hindi siya nabibigyan ng tulong ng kanyang mga kaanib sa samahan, gawa ng meron din itong kanya-kanyang sigalot na inaayos. Kahit maraming balakid ang kaharap noon ni Ruben, ipinagsabi pa rin ni Haring Rufus na hindi ito dapat ipag-alala. Maraming kasangga si Ruben na maaasahan pagdating sa labanan. Ayon kay Pio Carpio, ang tikbalang nakasangga ni Ruben ay isa ring gudor. Pero di hamak na mas matanda ito at mas makapangyarihan sa gudor na kanyang kaibigan. Alam ni Pio Carpio noon na wala pa siya sa kalingkingan ni Ruben pagdating sa mga lihim nitong aral. Hindi rin kasi maitatanggi ni Pio Carpio na si Ruben ang pinakamalakas na punong tagapamahala ni Ginang Cedes sa kanilang samahang itinatag. Tiwala din si Ginang Cedes sa abilidad ni Ruben kahit napakadalang lamang nilang magkita. Minsan na ding nagkita si Ginang Cedes at si Ruben noong mga panahong wala pang sigalot sa kanilang lupain. Yun din ang naging dahilan kung bakit napaanib si Ruben sa samahang itinatag ni Ginang Cedes. Dahil sa husay at galing ni Ginang Cedes na mamuno, kaya madali nitong napasapi si Ruben nang walang anumang pag-aalinlangan. Sa loob ng ilang taong pamamalagi ni Ruben sa samahan, naging modelo siya ng kanyang mga kasamahan dahil sa husay niyang ipinapamalas. Wala pa kasing nakakatalo noon kay Ruben kahit sa anong uri ng sukatan ng kanilang mga karga. Lahat ng mga sumubok kay Ruben ay puro kabiguan lamang ang natamasa. Dahil na rin sa kanyang husay, nabansagan siyang berdugo ng mga demonyo. Dagdag pa ni Pio Carpio na meron ding sinabi sa kanya si Haring Rufus sa nalalapit na paglalakbay ni Ruben sa ibang dimensyon ng mundo. Maaaring mawawala ito ng ilang buwan, gawa ng tutungo ito sa mundo ng mga engkanto. Yun din ang pinanghahawakan ni Pio Carpiong dahilan kung kaya't matatagalan ang pagpunta ni Ruben sa norte. Matapos nilang makapagkwento, halos hindi makaimik noon si Gonzalo. Akala nga noon ni Pio Carpio, tulog na ito dahil sa napakatahimik nito noong mga oras na yon. Sa pagsapit ng umaga, muli na namang naglakbay sila Gonzalo patungo sa pamamahay ni Ginang Cedes. Pinili nilang madaliin na ang kanilang misyon upang sa lalong madaling panahon marating na nila ang Siokon. Bukod kasi sa misyong kanilang tatahakin, hindi rin maipagkakaila ng mga kasama nilang albularyo ang kanilang naiwang tungkulin sa kanilang baryo. Alam nilang marami silang pasyenteng naghihintay, kung kaya't mahalaga para sa kanila ang bawat minutong lumilipas. Bago pa man sumapit noon ang tanghali, matagumpay nang narating nila Gonzalo ang tahanan ni Ginang Cedes. Napakabilis ng pagtibok ng puso noon ni Gonzalo dahil sa nalalapit na ang kanilang pagkikita ni Mamang. Grabe talaga. Sunod kagad natin yung 31. Grabe, hindi ko na mapigilan yung nararamdaman kong saya, kilabot, takot. Basta, halo-halo na kayo. Bahala na kayo kung ano maramdaman nyo. Basta ako, dalang-dala talaga ako sa kwento. Kita-kits tayo sa 31. Sorry, medyo may lips pa rin tayo kasi may diferensya pa rin yung ngipin natin. Salamat.